Ang nag-iisang puno sa gitna mismo ng disyerto ay palaisipan maging sa mga siyentipiko at mga talubhasa. Kasi naman, ang punong ito ay nasa gitna mismo ng disyerto na walang katubig-tubig. Ngayon, marami nagsasabi na ang punong ito, ang kinatataniman mismo nito ay ang dating Garden of Eden. Ito, mas maganda wag natin patagalin. Simulan natin! Tinatawag itong The Tree of Life o Shaharat al-Hayat. Makikita sa Bahrain, isang kahanga-hangang puno at kakaiba sa lahat ng nakita mong puno sa mundo. Matatagpuan sa layong 10 km mula sa Askar at humigit kumulang 3.5 km sa kanluran mula sa Jo. Ang punong ito ay may scientifical name na Prosopis cineraria, may taas na 32 talampakan, ay tila imposibleng mabuhay ito sa tuyong buhangin sa loob ng humigit kumulang 400 na taon. Ang natatanging punong ito ay nakatayo sa Jebel Dukhan, ang pinakamataas na punto sa Bahrain na napapalibutan ng mga walang katapusang buhangin ng disyerto ng Arabia. Ang nag-iisang presensya nito sa isang disyerto ay nagdulot ng pagkalito sa mga siyentipiko at botanic expert, at hindi pa rin nila malutas ang misteryo sa likod ng punong ito kung paano ito nabubuhay ng maayos kahit ito ay nasa gitna ng disyerto. Ang mga tao ay namangha sa katotohanan bukod sa konting ulan at walang pinagmumulan ng tubig tabang sa rehiyon, ang puno ay nakatayong maayos ang kalagayan at berdeng mga dahon. Walang maliwalag na pinagmumulan ng tubig at iba pang mga halaman sa loob ng milya-milya sa paligid. Ang misteryo ng kaligtasan ng puno ay masasabi isa itong maalamat. Walang nakakaalam kung paano nabubuhay ang puno, ngunit ang ilang dalubhasa ay naniniwala na ang mga ugat ng puno ay 50 meter ang lalim na maaaring sapat upang makakuha ng kinakailangang tubig nito. Ang ibang eksperto at may mga taong nagsasabi, sa paglipas ng panahon, ang puno ay natutong makakuha ng moisture mula sa mga butil ng buhangin. May isa pang grupo na naniniwala na ang Tree of Life ay nakatayo kung saan dati ay ang Hardin ng Eden. Kaya merong ilang uri ng mystical source ng tubig na nasa likod ng kaluwa ng puno. Sa makatawid, may naniniwala na ang kinatatayuan ng punong ito at ang mismong dating Garden of Eden ay iisa. Ngayon, ang oasis ng buhay na ito ay nakatayo bilang nangungunang pinaka-natural na kababalaghan at atraksyon. Halos 65,000 bisita ang bumibisita sa punong ito bawat taon. Ito ay naging pinagmamalaki ng bansa at simbolo ng mayamang pamana ng bansa. Malaki ang paniniwala ng mga lokal sa punong ito at itinuturing nila itong sagrado. Sinasabi ng mga lokal na ang kwento na ang Tree of Life ay itinanim dito noong 1583. Ang puno ay nakaligtas hanggang sa araw na ito. Napakalusog nito at may sariwa at berdeng dahon. Lumalaki ito sa isang maliit na burol ng buhangin na mukhang marilag sa malupit na disyerto at nakikita mula sa malayo. At talagang pinahahalagaan nila ito dahil kung mapapansin mo, meron isang bakal na bakod ang inilagay sa paligid upang protektahan ang puno mula sa mga bandal. Kinilala ito bilang puno ng buhay dahil sa mismong katotohanan na ang puno ay nakatayo sa gitna ng isang mainit at tuyo na disyerto na walang kilang pinagmumula ng tubig na nagpapakain dito. Natunay na kumakatawan sa mahika ng buhay at kapangyarihan ng kalikasan. Pero hindi maitatanggi na ang punong ito ay nabubuhay sa kalagitnaan ng mga tuyong buhangin na nasa maayos at may mga magagandang dahon pa. Ngayon mga kamunte, hindi natin tiyak kung ito talaga ang Garden of Eden, pero kasi wala naman na walang malinaw na paliwanag na hanggang ngayon maging mga siyentipiko kung nasaan ang lokasyon o eksaktong paliwanag nila at ebidensya no talagang nasaan ang Garden of Eden. Kaya hindi natin pwede matukoy, maaaring tsyorya lang nila ito na sinasabi nila na ang pinagtataniman ng punong ito eh dun mismo dating Garden of Eden, no? O papaano, maraming salamat, proud Muntinlupa, buong Pilipinas, paalam!